Paano gumawa ng dependent drop-down list? Pero bagong lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na video. Meron akong table dito para sa feeder, pole number, conductor size, single phase, connection. Dito may nakaredy na akong drop-down list. Paano gumawa ng drop-down list? Meron akong naunang video. Lagay ko na lang sa description. Ang gusto kong mangyari dito sa connection, kung inilagay ko dito ang single phase, dapat ang lalabas ay ito sa aking drop-down list. At kapag nilagay ko naman ang 2, dapat ang magpakita dito sa aking drop-down list ay ito. At kapag ang input ko naman ay 3, dapat ang lalabas sa aking drop-down list sa connection ay ito. Unang gagawin, punta ako dito sa aking simpleng database. Select natin yung single phase. Ito. Yan. At pangalanan natin siyang single. Enter. Dito sa two phase, select mo to. Yan. Pangalanan natin siyang 2. Enter. Dito sa 3, select natin yan. Pangalanan natin siyang 3. Then enter. So balik tayo sa sheet 1 sa ating table. Ang unang gagawin, select ito. Then punta tayo ng data. Hanapin ng data validation. Data validation. Dito sa settings ng data validation window, hanapin ang list. At dito sa source, mag-input tayo ng formula. Equals indirect. At i-click ito kung saan siya nakadepende. Yan. Tanggalin ang $sign para hindi siya mapermanente sa cell na D4. Then click OK. Check natin. Click natin ng single. Dapat ang magpakita dito sa ating drop-down list ay ito. Sheet 1. Yan, tama naman. Kapag sinelect naman natin ang 2, dapat ang magpakita sa ating drop-down list sa connection ay ito. Balik tayo sa table. Check natin. Yan, tama naman. At kapag sinelect ko naman ng 3 dito sa aking phase, dapat ang magpakita dito sa aking connection ay ito. Balik sa table. Check natin. Tama. At kung gusto nating makopya yung drop-down list nito para dito sa lahat ng blanco, then copy or Control C, then select natin to, paste special or Control Alt
V, sabay-sabay nating pindutin. Then magpapakita itong Face Special window. Then hanapin ang validation. Click mo yun. Then okay. Ibig sabihin, meron na siya lahat dyan. At dito naman, same procedure. Control C. Select mo mga blanco. Then Control Alt V para magpakita itong Face Special. Then punta sa validation ulit. Click OK. Check natin. Para dito sa 3, dapat magpakita ay ito. Yan. Kung blanco ka dito, dapat walang magpapakita rin dito. Yan. Walang listahan. Pero kapag nilagay natin ang single, ang magpapakita dapat ay ito. Okay, tama. Sa 3, tama. Subukan naman natin sa 2. O subukan naman natin dito sa baba. Sa 2, dapat ang magpakita ay mga to. Yun. Maraming salamat sa panonood at pakikinig ng aking simpleng sample o paliwanag ng dependent drop-down list. Sana makatulong. Hanggang sa muli, Kabalayan.